Good day, I am Dr. Betty Dy-Mancao, a physiatrist or a rehab specialist. I take care as a physician for all people with disability as well as children with special needs. I am now connected with Medical Center Manila, Medical Center Paranaque Doctors and Casa Medica. Today, in coordination with ECCD, I'm going to lecture to you about stroke. Today, we will discuss stroke. Ano ba yung stroke? Kasi marami kayong sinabing mga attack dyan, no? Pero ang stroke ay actually brain attack. So kung may heart attack, may brain attack. So ang punteriya ng stroke nito ay ang utak. But before natin maintindihan mabuti, siguro i-review natin kung ano ba yung itsura ng ating mga utak. Nakita nyo, there's a left and right. Dalawang lobes yan. Ito yung side view ng brain. Dami siyang kulubot. Kasi the more kulubot you have, the brighter you are. Pag kukunti na yung kulubot, wala na. Mahina-hina ang utak mo. Now, itong picture na ito, colored ko lang yan para malaman natin na ang utak, kada parte ng utak natin may kanya-kanyang trabaho. Katulad ng, for example, ito. Ito ang in charge sa mga balanse, sa koordinasyon. Ito yung nasa likuran. Nandito banda yung speech, nandito banda yung in charge sa para paggalaw ng ating mga kamay at paa. And remember, yung stroke can happen so easily because ang utak natin ay punong-puno ng mga ugat, mga blood vessels na galing sa puso. Pinakamalaki dapat ang dugo na pupunta dyan. Okay? Ito yung mga ugat. Very big ugat. Pero makita mo may mga maliliit din. Kung maliliit, madaling magbara. Pag malalaki, parang matagal-tagal siyang magbara. Kaya lang, pag nagbara naman, mas malaki ang kanyang mga komplikasyon o mga sintomas. Pwedeng pumutok ang ugat o kaya magbara as I said. Bakit siya magputok? As we age, mag-thin out itong ating mga kaugatan. So, madali siyang maputok. Or, may mga taong may aneurysm. Narinig niyo yung aneurysm. Yun po ay madaling pumutok. Ito, pag pumutok na ang ugat, itong dugo na lumalabas, siya yung mag-ipit doon sa parte ng brain kung saan siya, dinadaluyan ng dugong yan. Ganon din yung pagbara. Pag nagbara, depende kung saang parte ng utak, yung ugat na sinusuplayan ng dugo, supposedly, ng nabarahan na ugat. Okay? So, either pagputok, ito yung mga klase ng stroke, pwedeng hemorrhagic or ischemic, bara. Okay? At, example yan, kita mo, itong dugong ito, iipit siya dyan sa utak kung saan siya, at ito lang yung maapektuhan. Kung maliit, maliit lang ang simptomas mo. Pag malaking ugat, malaki din at marami ang simptomas. Ito naman yung example ng pagbabara. Anong cause ng pagbabara? Mamaya, malalaman nyo. Okay. Ano yung mga simptomas? Paano mo malalaman na itong isang tao ay na-stroke? Yan ang tinatawag na signs and symptoms. Okay, marami sila. Pwedeng nahirapang magsalita o kaya hindi makapagsalita. Pwede din naman na madalang nagmanhid lang o kaya nanghihina ang kalahati ng katawan o kamay at paa. Okay? Pwede rin sa mga paningin. Minsan nag-blurring lang o vision. Okay? Or masakit ng ulo, biglang sakit ng ulo. At mahirapan maglakad. Pero hindi lahat ng ito makita mo sa isang tao. Pwede makita sa isang tao, pwedeng isa lang o dalawa lang dyan ang makikita mo sa isang taong na-stroke. Okay. Let me be very, very clear about it. Ito yung mga simptomas. Biglang pagkakaroon ng matinding sakit sa ulo. Okay? Pag masakit ang ulo, usually mawawalan ka ng balanse. Okay. Number 2, pwede ring mamanhid o kaya mawala ang lakas ng kalahati ng inyong katawan at mukha. Number 3,
malabo, o minsan talagang hindi lang malabo, mawawalan ka ng paningin. Pero temporary lang yan. Depende nga kung saan ang nabarahan o napumutok na utak. Madaling mahilo, mawalan ng balanse, mawalan ng koordinasyon, at mahirap maglalakad. Kasi sino ba gusto maglakad? Kung ikaw ay walang balanse, madali kang matumba. At baka ma-stroke ka pa uli. Okay. Or bigla ang nauutal. O hindi makakapagsalita at all. Hindi makakaintindi sa sinasabi mo. O kaya, nalilito. Or tahimik. Walang sinasabi at all. Or biglang nasusuka. Worse is kung mawalan ka bigla ng malay. Unconscious ka kaagad. Yun ang worst scenario sa stroke. So ito yung, actually may ano sila, be fast. Meaning to say, tingnan mo kung anong balanse. E for eyes, sabi ko magkalabo. F is face. Kalahati minsan, walang lakas, kaya parang ngiwi ba ang tawag mo doon? O kaya unequal siya. A is arms, pag itaas mo, bumabagsak kasi mahina. At saka speech, hindi makakapagsalita. But the most important dito is yung time. Be fast. Ibig sabihin, bilis-bilisan mo. Importante kung bakit malaman mo kaagad na yung tao ay na-stroke. At dadalhin mo agad sa doktor. Ganito ang mukha. Kalahati ng mukha, hindi siya equal. Hindi siya symmetrical. Ngiwi, di ba? Ito yung kalahating katawan na nanghihina. Na pag ipataas mo yung kamay, yung walang affection, yun lang mataas niya. Yung isa, either kalahati lang or talagang babagsak o walang movement at all. Nakita mo? Ganun yan ang dugo. Ugat. Papunta. Katulad nitong hemiplegia or kalahating katawan, itong parte ng brain ang naaapektuhan. Kaya ito lang yung nakikita. Okay. Sino-sino yung pwedeng magka-stroke? Yun ang tinatawag na risk factors. Very important ito kasi importante ito sa prevention. Okay? Kaya siya non-modifiable kasi wala ka nang magagawa. Nandiyan na yan eh. Number 1 is edad. Kaya yung mga senior citizens are at high risk for developing stroke. Bakit? Kasi as you grow old, ang ugat mo ay naninigas. Hindi na siya very pliable, hindi na siya sumusunod, hindi na siya bubuka, o kaya palagi siyang masikip. At ang sikip, kukunti ang dumadaloy na dugo at madaling magbabara. Okay? Number 2, heredity. It runs in the family. Usually, kung ang iyong papa at mama or your grandmother has a stroke, history of stroke, watch out. Mataas ang risgo mo para ikaw ay magka-stroke. Kaya tinatawag silang genetic. The third one is, kung ikaw ay na-stroke na, no matter how mild the stroke before is, may tinatawag kasi kaming TIA or transient ischemic attack lang. Sandali lang, mga 1 hour lang, wala na. Bumabalik na, TIA yun. Pero, considered as a stroke pa rin siya. So, pag mayroon ka ng stroke dati, malaki ang chance mo na ikaw ay magkakaroon uli ng second stroke. Okay? Now, ito mga modifiable. Ibig sabihin, pwede mong baguhin. Kasi these are important points para sa prevention. Number 1, high blood pressure. Number 1 cause yan. Kasi, pag ang presyon mo ay mataas, madali siyang, malakas masyado ang pressure, atakihin yung mga lining ng iyong blood vessel. So, mag-thin out, pwede siyang pumutok agad. Okay? Number 2, kung ikaw ay may heart condition, kasi galing doon sa sakit ng puso mo, magpapadala sila actually ng yung tinatawag na thrombus at siya yung magbabara doon sa mga ugat na pupunta sa utak mo. Number 3, pakipot ng ugat na patungo sa utak. Yung sinasabi ko sa inyo, pakipot, minutes, sumisikip yun. At ano yung cause usually niyan? Diabetes, o kaya taas ang cholesterol. Okay? Diabetes mellitus is the second common cause of stroke. Bakit? Kasi, nakita nyo to,
mga ano sa diabetes, epekto sa diabetes, yung mga sugat na hindi gumagaling kaagad, it's because walang blood supply. Nagbabara yung kanilang mga ugat. Ganun din doon sa utak. Ganito yung itsura. Kung ikaw ay masyadong mataba at mataas ang cholesterol mo, ang cholesterol mag-ipon dyan sa ugat mo at siya yung magbabara. Okay? So, yun ang tinatawag na risk factor. Kaya, hindi talaga magandang kain ka ng matataba. Okay? Kaya, one of the gamot actually is pababain yung cholesterol. Ito, smokers. Yung malakas manigarilyo. Kasi yung nicotine can make sikip doon sa mga ugat ninyo at daling magbabara. Or, palainom. Malakas uminom ng alak. Modifiable yan. Kasi pwede naman siyang mabago. I-stop mo, mawala yung risgo mo. Okay. Kung ikaw ay inactive, may katamaran, ganun na lang, higa na lang, tulog, upo, wala nang ibang gagawin. Yun, walang exercise, in other words. Yan ang one of the risk factors for stroke. But believe it or not, bakit kaya importante mag-discuss tayo ng stroke? Bakit? Ganito yun. Sa populasyon ng buong mundo, sinabi nila, pag marami, 28% of the population ng any country for that matter, below 65, hindi lang elderly. At ngayon, sa aming present, pababa ng pababa yung edad na nagkaka-stroke. Hindi na sila umabot ng 50. Marami kami ngayong 30 to 40 na nai-stroke. Ito yun. Second, 47% of deaths nangyayari outside of the hospital. Ibig sabihin, nasa bahay pa lang o kaya nagda-drive sila o kaya nasa trabaho nila, pwede kang mag-stroke at mamatay agad. Every 45 seconds, may isang nai-stroke. At every 3.1 minute, isa ang namamatay. So, ganun kagrabe ang ma-stroke. Ganun kagrabe. In fact, it is the third leading cause of death. 5 million survives. And 2/3 of the survivors would need rehabilitation. That is where we come in, rehabilitation, para mabalik natin ang lakas nila. At those na nagre-rehab, ang result after rehab, kahit pa nag-rehab na sila 31% needs assistance in activities of daily living. Number 2 is that they would need assistance in mobility, yung nagdadala ng cane, o kaya may mga tinatawag na suporta sa paa. At 70% cannot return to work, lalo na yung grabing na stroke. Okay. Ito mga statistics lang ito to emphasize that stroke prevention is very important. Never have a stroke. Yun dapat. Okay? And it's very expensive. Ma-hospital ka ba naman? Alam mo ba, na kaya namin sinasabang expensive kasi matagal ka sa ospital. Magpaparehab ka pa, magbabayad ka sa gamot. Ang gamot alone is very expensive na, kaya ayaw nating magka-stroke. Lalo na pag ang kita mo lang maliit lang. Not enough to pay for the expenses para sa stroke. Di ba? Ito yung tinawag most common causes, but they are preventable. Yung kininiskas ko na, all of those are preventable kung ikaw ay, so how do you prevent them? Paano? Number 1, diet. Low salt kasi ito yung importante para sa high blood. Dapat hindi masyadong maalat. Low fat para yung cholesterol mo naman hindi masyadong mataas. At low sugar para yung diabetes mo hindi, or makokontrol mo yung sugar mo. Ito yung diet na importante para hindi ka magka-stroke. Masarap kasi yung maalat, di ba? Okay. And you have to maintain your normal blood pressure. Kaya yung iba na i-stroke kasi may maintenance na sila to start with. Unfortunately, hindi nila tuloy-tuloy na mini-maintain. At that is the time when they develop stroke. Kasi wala na silang nagpapababa ng blood pressure nila.
Other existing medical conditions like for example, heart condition, diabetes, dapat i-treat yun. Kailangan ipababa mo yung timbang mo. Huwag kang magpakataba. So how do you do that? Exercise and diet alone can help you lower your weight. Okay? How do we prevent? Ito na yon. It's important na aware ka. Yung mga nililecture ko ngayon, dapat importante yun. Make sure na na-remember nyo yun. Aware kayo. At saka kung kayo ay may mga matatanda sa bahay, sabihan nyo, Nay, wag na masyadong maalat, wag na masyadong bagoong, ganun. Pag diabetic, Nay, wag na masyado yung soft drinks. Okay? You have to detect. That's why all of you should memorize yung sinasabi ko yung signs and symptoms, yung mukha, yung paningin, yung pagkakahilo, sakit sa ulo, huwag yung baliwalain. And early and proper management. Dapat angkop, ha? Kasi kung dadalhin nyo sa quack doctor, bibigyan kayo o masahiin kayo, baka naman yung magbabara, mas tinutulungan nyo pang magbara lalo. At mas malaki tuloy ang part ng utak na maapektuhan. Okay? So, immediately consult a doctor. Bring a patient mas mabuti pang magkamali ka kaysa maiiwan yung pasyente. Go! Pag sa tingin nyo stroke, dalhin nyo na kaagad. Alam nyo kung bakit? Kasi nowadays, pag nagbara lang ang cause ng stroke nyo, may gamot sila na kung within 3 to 4 hours, matutunaw yung nagbabara. Very expensive na gamot, pero life-saving. Diba? Okay. At there are many doctors, there are many kind of doctors who takes care of one stroke patient. As I said, may specialist sa puso, sa high blood, sa diabetes, sa amin ng mga rehab specialist at iba pa. Depende kung ano yung condition o kaya comorbidity ng isang stroke patient. So, syempre ako dahil physiatrist ako, magsabi ako about rehabilitation. Diba? So, kailangan siya early. Very early. In fact, pagka-stroke pa lang, pag stable na, agad na, gagawin na yan. Appropriate or angkop ang dapat gagawin. Ang purpose niyan is para natin ma-achieve yung optimal function. Function, ha? Kasi for example, right-handed ka, na-stroke ka, right hand yung naapektuhan mo. Paano ka makakain? Paano ka makapaglinis o kaya magsuklay man lang? So, we have to achieve optimum function or near normal as possible. And you can only achieve that through this one. Kailangan kasi sa rehabilitation, marami kami kasama, di ba? Immobilize early. Kailangan mo i-educate din ang family. Kasi sila yung nag-care actually ng mga stroke patients. Alam nyo ba mahirap ang stroke? Kasi pag may pasyente, may na-stroke sa pamilya, maraming anong tawag nito? Maraming walang trabaho kasi mag-aalaga eh. So, mas lower ang income ng pamilya. So, bed mobility, ibig sabihin, nasa kama pa lang siya, hindi pa siya makagalaw, kailangan mo ikut-ikutin para ma-prevent yung tinatawag na bed sores. Okay? So, may member kami sa team, physical therapist, sila yung nagtuturo sa atin kung paano mag-exercise, galing sa bed, paupuin ka, patayuin ka, at pablalakarin ka. Yun ang physical therapy. Pati pag-akyat ng hagdanan, kasama yun sa training, kung kaya na ng pasyente. Okay? And then we have so-called occupational therapy. Meaning to say, occupational therapy, tuturuan ka ng mga bagay-bagay exercises para maging functional yung kamay mo at hindi maninigas. Okay? Kaya itong mga exercises na ito para hindi masakit ang balikat at hindi siya, ano bang tawag niyo? Para bang mag-stack up yung inyong shoulders. Okay? At all these exercises will lead you to improvement of your sinasabing activities of daily living. And one example of the activities of daily living is yung pag-toothbrush, pag-ibihis. Kaya sabihin mo na stroke ka, walang lakas yung isa, hindi ho ako makakapagbihis. Pwedeng-pwede, turuan ka ng occupational therapist na kahit walang lakas yung kalahating katawan mo, makapagbihis ka pa rin ng isa. Okay? Pati pagkain, minsan, tuturuan, for example, karamihan housewife, tinuturuan namin sila kung paano ba sila makakapagluto. Still do the function of a housewife with one-handed activities. Pwede pa rin magluto, pwede pa rin maghiwa,
Kaya yan. Basta magdaan sila sa occupational therapist. And then, I said, kung meron siyang pag-uutal o kaya hindi makakapagsalita o hindi makakaintindi, we refer them to the speech therapy. Ito yung ginagawa ng speech therapist, exercises sa bibig para maalis yung utal. Language stimulation kasi minsan, di ba, may mga pasyenteng na stroke. Pag sabihin mo, anong pangalan mo? Ang sagot, ay pumunta ako sa palengke. Maayos ha, marinig mong ayos palengke. Pero hindi yun ang sagot ng tanong mo. Yun ang tinatawag na aphasia. Or, pag hindi siya makakapagsalita, pero pag itaas mo yung kanang kamay mo, itataas naman. Nakakaintindi siya, pero wala siyang verbal output. Isa din yung parte sa speech therapist na dapat nang aayusin. Okay? So, ito yung mga language stimulation. Ganyan ang mga exercises na ginagawa ng speech therapist. Or kung hindi talaga makakapagsalita in the long run, we make use of alternative communication. Either may alphabets, ituturo ang picture na gusto niyang gawin, like gusto kong pumunta ng banyo, gusto kong kumain, etc. Yan ang tinatawag na alternative communication. Ngayon, nowadays, maganda. Kasi may cellphone na. Hindi ka na kailangang may matatype na niya kung nakakaintindi siya. Hindi lang siya makakapagsalita or walang verbal output. Okay? Yan ang exercises. At kailangan natin ng psychologist kasi most of the stroke patients are depressed. Pero hindi lang yung pasyente, pati pamilya minsan. That's why they need family counseling. Explikahan sila kung ano yung expectation nila doon sa kanilang, kasi usually breadwinner yung na-stroke Okay? So, tinuturuan din namin sila later on, lalo na yung mga unconscious forever, kung paano mag-care sa bahay, gamit yung NGT kasi hindi sila makakain, paano nila iikutin or exercise yung pasyente nila doon. So, these are the warning signs of stroke. I-memorize nyo yan, ha? Kasi yan yung dapat alamin nyo na pag may makita kayong ganyan, bring the patient to the emergency room. The same signs and symptoms, pero yes, children can have a stroke. In fact, may pamangkin ako na na-stroke at the age of 5 years of age or 7 years old siya. Yes, because may maraming kabataan may congenital heart, di ba? Di ba sabi natin, one of the conditions is heart disease? Pwede sila magka-stroke doon. Or, common, bakit? Accident. Nahuhulog yung mga bata sa kalalaro, nababagok yung ulo. So, ang mga symptoms sila parang stroke. Thank you! At ito yung example ng mga stroke survivors ko na inaasikaso ko. Tingnan mo, nakakatulong sila kasi socialization is very important. Huwag nyo silang ikulong sa bahay. Importante yon para sila would have a happy life. Thank you very much. Again, I'm Dr. Betty Dy-Mancao, a physiatrist, a specialist in rehabilitation medicine. Thank you, ECCD Council, for allowing me to share with you important facts on stroke as we celebrate the Brain Attack Awareness Week. Thank you very much. Thank you.